Welcome to my channel! Hello guys! Gawa tayo ngayon ng manok na nilalagay sa oven. Arabic dish, Arabic design. Ay, hindi pala design yun. Arabic style na paggawa ng manok. Marinate mo lang siya yung manok sa lemon, mga barats niya, ginger, asin, pilpil, barat ng mga Arabi. Yan siya guys, marinate mo siya, hayaan mo lang siya sa gilid. Tapos, prepare mo na yung mga gulay niya. Ayan na siya guys, kompleto na po yung gulay. Masustansya po yan lahat. Broccoli, batati, bushal, carrot. Yan po. Halo-halo lang yan. Yan, dapat tama yung pag-cut niya. Cut mo lang siya. Pati yung butat, standard yung pagkahiwa niya. Yung carrots. Yan. Lahat yan guys, masustansyang gulay. Dapat kain tayo ng gulay para malusog. Yan. Automatic na yan. Yan. Saka nga pala guys, bago hiniwa yung mga ganyan, nahugasan na po yan. Para malinis, alam mo naman. Maraming mikrobyo, kailangan malinis. Mas masarap yung eggplant pag kasama yung yung panis, balat niya. Ganyan siya guys, yan. Mahirap talagang magsalita ng Tagalog kasi nga ako ay longga. Ganyan siya guys, yan. Ready na yung mga sangkap niya na gulay. Yan yung manok. Yung manok guys, wala na. Patay na yung manok. Ganyan na siya guys. Yan. Ilagay mo lang siya. Yan, haluin mo siya. Ready mo na siya. Puro na lang siya. Siya ba yung nagmamahal sa'yo? O ikaw ang nagmamahal sa kanya? Yan na siya guys. Lagay lang yung butat. Sa pinakailalim dapat yung mga hard. Yan. Halo-haluin na lang yan guys. Yan. Yung mga pagkain dito sa bansang Arabo. Yan. Mahilig sila sa busal. Mahilig sila sa onion. Yan. Yung nakaraan nga, nung nag-lockdown, yung onion, nagkakaubusan daw. Kaya yung amo namin bumili talaga ng maraming onion. Kasi mahilig sila sa onion. Yan, lagay mo lang yung manok. Yan, broccoli. Masarap yung broccoli. Fresh na fresh talaga yan guys. Hindi yan galing freezer. Fresh po yan. Galing sa farm. Ilagay lang sa ibabaw. Ganyan. Ganyan na pa siya guys. Yan. Dapat nakasipel-sipel yung mga gulay niya para halo-halo yung mga sangkap niya para masarap siya pag nakaluto na. Lagyan mo na salt, asin. Yan. Masarap na masarap. Ang manok na masarap.
masarap na siya guys. Tingnan nyo ng maigi. Yan na siya, yan na siya. Nanginginig talaga yung kamay na naghahalo-halo guys. Parang pasmado na siya. Yan na siya guys, ready na siya guys. Yan. Lagyan mo lang ng tubig ng konti para maganda yung pagkaluto niya kasi parang ano siya, kulang sa tubig. Konti lang, yung ma-adjust mo lang siya. Kaya lang, wag masyadong madami kasi pangit. Yan. Yan, masarap yan siya. Masarap yan siya. Okay na, okay. Okay na, Koki. Okay na yan, Koki. Ready to go to oven. Ilagay mo na yan sa oven, Beshi. Ilagay mo na yan sa oven. Yan, lagay na yan sa oven, Beshi. Yan. Siguraduhin nakatakip ng maigi. Ilagay na yan. Parang pangalawang beses na yan, Beshi, yan. Hindi pa ba tapos? Yan. Lagay na siya. May mga kasama pang iba. Lagay-lagay lang yan. Lagay-lagay lang yan. Yan. Lagay na. Ayan yan. Wait tayo guys, mga 1 hour and a half. Yan na po. After 1 hour and a half po, yan na, kinuha na po siya sa oven. Yan, masarap na po siya. Luto na po siya guys. Latong-luto na siya. Yan. Sobrang sarap niyan guys. May lemon siya. Malambot na yung ano niya, yung mga gulay niya, pati yung manok. Yan siya guys. Super sarap siya guys. Salamat po sa panonood sa aking channel. Thank you po. Please like, share, and subscribe. Thank you.